last na problem para po sa selection, design a flowchart and algorithm that will accept the evaluation score of a faculty and determine its equivalent remarks are based on the following criteria. So etong, alam ko hindi ko pa 'to nabigay na example kahapon, nakakalimutan ko po yata. Kaya discuss ko na lang 'to ngayon. Sa flowchart na lang ano, para hindi po matagal, i-flowchart ko na lang po. O ngayon, ang tatanungin ko lang sa inyo palagi, ilang variable yung gagamitin natin sa problem number 4 dito? So kunyari ako si Teacher Thea, yung principal namin, gustong malaman kung ano yung equivalent remarks ng evaluation score ko nung estudyante. So, kunyari nakakuha ko ng 2.50. So, yung equivalent ng 2.50 kung makikita ninyo, nasa below. So, sasabihin doon sa system, poor yung evaluation remarks ko or yung equivalent remarks ko. Dahil ginantihan ako ng BSIT 1A. So, ginawa nila poor na lang daw si Ma'am Tia. Okay, ano, ilan variable? Wala, maganda yan. Magan One. ha? Yes, Junel. Junel, yes. Eman, Ann, yes. RJ, tama. O, 1. Bakit 1? Dahil, ayun, evaluation score lang nung faculty ang hinahanap. Yung score na yun, pwedeng maiba-iba yung pwedeng i-input dun sa score. Basta makuha mo na yung result. So, every time nire-run mo yung program, kunyari ay run natin, kunyari nasa monitor. So, sasabihin, enter score nung teacher. So, si principal lalagay 2.50. Pagka-enter niya, makikita nung principal ay poor. Yun. Tapos, pwede ulit mag-enter. Enter score. Tapos, mag-enter yung principal, kunyari, 3.50. So, yung 3.50 na yun, saan pwede? Yun, satisfactory ang makikita. Kaya po, isa lang yung magiging variable natin, ang variable lang dito ay yung ini-input na 'to. Puwedeng mag-iba-iba ng value. Kaya ang puwede nating gamitin na variable para dito sa enter score ng faculty, puwede na siguro yung variable S or word mismo na score. So, isa lang yung variable po natin. Lagi niyong tatandaan kapag po nag-i-input ka katulad nito, ano ba yung ilan lang yung in-input mo, hindi po ba isa lang? So, isang variable lang yun. Katulad nito, name. Etong name na to, isang variable lang. Depende na lang kung last name, first name, and then middle initial. So, kung last name, first name, middle initial, meron kang tatlong variable. Okay? So, ito ngayon, isa lang naman yun, score, kaya one variable lang yung gagamitin natin. Ayos po. So, tingnan natin, paano natin to ifo-flowchart. So, alam ko naman, familiar naman na kayo sa algorithm. Napakagaling nyo nga mag-algorithm eh. Tama ba? Kayo nga ba yun? Okay, so punta tayo dito. So, meron tayong outstanding, very satisfactory, satisfactory, needs improvement, and then poor. Lagay nga natin to sa gilid kasi hindi ko siya kabisado yun. So, lagyan natin ng start. Napakadali. Start. Sana lagi na lang start. So, wala na. Tapos na. So, start. And then, yung in-identify nating variable. Last na to, no? Sa selection, ha? So, meron tayong S na lang para hindi masyadong makakuha ng space. So, S natin equals to 0. In-equate ko sa 0, ha? Dahil wala naman pong given value para doon sa score. Yan. Hindi naman siya given. Okay, so score. And then, input daw or enter, pwedeng gawin ninyo. Bagu-baguhin nyo yung mga nakalagay dun sa parallelogram. Kunyari ay enter score. Katulad ng example ko kanina, enter score. Yan. Tapos, quotation. Tapos, lagay natin dito ay diamond symbol. Kasi, bakit na-identify ko na diamond symbol agad? Dahil nung mag input ka ng score, ngayon, i-identify natin kung ano yung katumbas ng score na yon. So, if natin na yung S ko
Don't forget ang ginawa ko po, nasa double quotation po yung enter score na to, kaya po okay lang sa akin na gumamit ng word na score, pero iba po yung variable na s ha. So kung mapapansin nyo, etong s na yun na yung ginamit ko doon sa loob ng diamond symbol ko. So s natin is greater than or equal to 4.50 and na logical symbol or operator S natin is mali pala ako, sorry. S is greater than or equal to 4.50. S is less than or equal to 5.00. So, kung ito po ay may decimal value, wag kayo masyadong mako-confuse. Pwedeng gawin natin dito sa total score or sa score ng faculty, magkakaroon ka ng decimal value or acceptable yung decimal value. Pwede mo i-point 0 dito. So, lagay ko para mas malinaw. Parang meral ko lang. Maliwanag ang buhay. So, S equals to 0.0. So that, pwedeng mag-accept yung variable natin ng decimal value. Unlike yung equating it to 0, more on whole number lamang yan. Hindi po ba? So, para understood, yan, nag 0.0 ka. Pwede may decimal value dito. Mag-input ka ng any faculty score, yun, makukuha mo yung equivalent niya. Okay. So, balik po ako dito sa rating natin. So, kapag daw nag-true, ang magiging value niya, ipiprint out niya yung tinatawag nating katumbas na outstanding. Yan, blah, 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 outstanding. Lagyan na lang natin ng on-page connector dito para mamaya i-end na lang natin siya ng mas madali, para mas malinis tingnan. So, false natin dito. Kung wala po dito sa outstanding na yan, posible, baka bumaba ng konti yung faculty, nasa very satisfactory. So, yung very satisfactory natin, 0.00 hanggang 4.49. Kaya kung mapapansin nyo, every time na ginagamit ko yung end na to, may range po akong binabase, no? Range. Unlike po yung kahapon, kapag pinindot mo yung small letter R and capital R, gumamit lang ako ng equal to and then yung or na logical operator. Yung or, yung ganyan. Naalala ba? Yan. So, balik po ako. If natin, S is greater than or equal to 4.0 o 4.00, okay lang naman kung 4.0, walang problema. S is less than or equal to 4.49. Ulitin ko, kung mapapansin nyo dun sa loob ng condition ko, conditional statement ko inside the diamond symbol, mas inuuna ko yung mas mababa ang value. Like for example, S is greater than or equal to 4.0 and tinatapos ko sa pinakamataas, S is less than or equal to 4.49 para hindi mo confuse yung flow natin o dun sa flowchart natin para mas maganda yung basa. Kasi pag ginawa mo is S is greater than or equal to 4.49, tapos inend mo siya, S is less than or equal to 4.0. Running to, pero minsan kung pinaulit-ulit mo na yung system nito, sometimes, sometimes nagkakaroon po na ng problem. Kaya talagang sabi ko nga sa inyo kahapon, ang pagko-coding po talaga, hindi mo talaga yan mauumpisahan ng isang magandang, kumbaga, maayos na yung system mo. Hindi po talaga ganun. Talaga magkakaroon ka ng trial and error dun sa mga codes mo. Okay? So, kung ano man yung mga naiisip mo, pwede mo naman subukan. Tapos, kung hindi maganda yung result, nagra-running siya, so ibig sabihin, pwedeng bali-balik na rin mo na lang yung mga codes mo kasi working eh. Okay? So, punta na tayo dito. Kung S is greater than equal to 4.0, ang katumbas nito ay very satisfactory. And then, lagyan natin ng on-page connector. Continue lang natin dito yung isa. Kapag false, siguro wala sa very satisfactory, talagang bumaba yung rating ng teacher dahil hindi nagtuturo. 3.50, So, S natin is greater than or equal to 3.50 and S is less than or equal to 3.99. So, once na true, meron kang satisfactory na result. Yan, tas on-page connector. And then false, pwede kang
mag-needs improvement, tapos on-page connector, tapos false ulit. Eto pwedeng instead na below 4 na ilalagay mo dito, kunyari 4 na yan, pwedeng gawin natin, yan, tanggalin ko to, pwedeng mangyari ay maglagay ulit ako ng diamond symbol, tapos yung diamond symbol ko, if natin, S ko is less than 2 siguro equal ko siya, less than or equal to 2.99. I-true ko lang to. Yan. Lagay natin dito poor. Tapos may on-page connector. On-page connector, letter A. Pwede kayo dito ulit maglagay ng parallelogram. Tapos lagay mo, kapag wala dito, pwedeng sabihin mo try again. Or pwedeng error, or please enter another value. Yun, pwede kayo maglagay ng mga ganong klase ng output para doon sa inyong flowchart and then at the same time doon sa system ninyo or sa code ninyo. Okay, so kunyari ay try again. Yan. Tapos pwede na siya mag-end ng program. Tapos connect nyo lang lahat dito yung on-page connector mo. So ito, if natin, S is greater than or equal to 3.00 and natin S is less than or equal to 3.49. So true and false needs improvement and then poor and then try again. So ito yung itsura ng magiging flowchart natin para doon sa problem na po yun. Sige po, question po kayo. Question? Saan po? Sige po. Sure. Yung iba po, okay tayo? Wala naman. Sige po, no problem. Wala naman. Sige. Kung okay naman tayo dito sa selection, so proceed na ako dito sa repetition. So yung repetition, pwede na siyang umulit-ulit kung ano yung gusto mong iulit or paulit-ulitin ng mga 20 times, 50 times, or whatever. Eto nga, pwede ko na nga tong gawing repetition eh. Kunyari, lagay ko dito ay enter another number. Enter another number. Tapos, i-connect ko siya, bago ko i-end, i-connect ko to, another character B, ilalagay ko dito. Yan. Tapos yung B natin. Kasi iba na yung trabaho ni A eh. Ito. 'Di ba? Yung mga A na to, pang-end na siya. Yan, end natin. A, A, and then A. Yan yun, sa end. Yan. Ngayon, kung makikita mo dito, naglagay ako sa parallelogram ko ng enter another score or number dito sa B, dito siya pupunta. So, babalik tayo sa second step natin. So, ito yung pang second step kasi ito yung step number 1, step number 2. So, dahil dito sa B na to, repetition, babalik siya ulit. Yan. Dahil nyo. Sige, bigyan ko kayong tip. Kapag kayo ay nag-variable, iisipin nyo palagi, ilan yung in-input ng user. For example, ini-input mo, isa pa lang naman yung in-input mo, yung R. So, ibig sabihin, color yun. Tama. So, yung color na yun, isa lang yung value. Pero yung possible na yung color na yun, pwedeng red, pwedeng green, pwedeng... Kunyari, ito, name, yan. Etong name na to, nagko-compose to ng madami or mahaba. So, ito, pwedeng one variable. Kaya lang, itong name na to, may different attributes. Nagde-data na ako. So, attributes to. So, ibig sabihin ng attributes na yun, pwedeng may last name, may first name, and then may tinatawag na middle initial. So, bawat data na to, tig-iisa naman silang variable. So, may 1 ka, 2, and then 3 ka. Pero kung titingnan natin, ang pinaka-mother attribute nila or pinaka-mother data nila is yung pinaka-name mo. So, ito, pwedeng 1 variable. Nakakuha nyo ba ako? So, ito, katulad nito, si R, G, and then B, ang tawag lang naman dun sa red, green, and then blue is color. So, etong color na to, yan, dito lang natin titingnan kung ano yung nilagay ng user. So, kumbaga, enter color. Yan. So, sa enter color, ilan lang ba yung i-input mo dito? 'Di ba isa lang. So, isang R, isang B, isang G lang. Kasi, hindi mo naman pwede RBG na magkakatabi. Kunyari,
GB. Ilalagay mo ba 'to? Hindi, kasi magkakaroon yan ng error dahil kailangan mo munang i-identify yung isa. Kaya isang variable lang. Nakuha ba ako doon? Opo. Gets niyo ba ako? Yun yung inaano ko. Ako sa'kin gano'n ginagawa ko. Kung ilan yung ini-input nung, um, user, yun na yung variable ko kasi yun yung kukunin kong data, eh. Kunyari sa numbers, kunyari ay mag-a-add ka ng 5 numbers and then get the average of that 5 numbers. Kung makikita mo yung 5 numbers na yun, hindi puwedeng isang number lang yun. Kasi kung isang number lang yun, dapat 5, 4, 3, 2. Eto, one number, 'di ba? Pero kung may space yan, 5, space, 4, space, tas 3. So eto automatic, isang number na 'to kasi magkahiwalay na sila nung 4. Eto pangalawang variable mo na, eto pangatlong variable mo na. Unlike eto, isang variable mo. Kuha ba yun? Tama 'di ba? Opo, opo, opo. Nakukuha niyo po Yes. ba ako? Sige kunyari sa address, yan. Mag-ano tayo ng variable para hindi kayo mahirapan. Kunyari nagpa-input sa inyo ng address, yan. Kung hindi binabanggit yung block, lot, face, city, province, isang variable lang yan. Ngayon, kung pinapa-input sa iyo, enter block, face, street, and then blah, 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 automatic, kapag ako ay nag-block 3, nag-space na ako face 1, nag-street na ako street 25. So, ibig sabihin, eto, 1 variable, 2, and then 3 variables. Pero kung hindi 'to binanggit, cancel na natin 'to, isa lang yung hinahanap na variable. 'Di ba? Tama, 'di ba? Okay, sige Opo. try natin ulit. So eto hinahanap, pinapa-identify kung yung pina-input or yung in-input na corresponding letter, ano po ba yung magiging color. So kung makikita niyo yung equivalent of the letter. So corresponding equivalent letter. So puwedeng 'pag daw pinindot mo yung R, may red, kapag daw pinindot mo yung B, may blue, may G, may green. So paano yun ma'am? Sige example natin. So eto po, magiging start natin, kaya niyo 'yan, 'di ba, gagaling-galing niyo nga, eh. Tapos meron tayo ditong hexagon, and then dito na siguro yung letter C natin. Equate natin siya sa quotation ha, naalala po ba? Kapag po C equals to quotation, space quotation, or tinatawag ko minsan 'to double quotation dahil dalawa yung quotation na ginamit mo. Lahat po ng letters, ng numbers, ng special character, acceptable po ng variable na dineclare mo. So, etong C na dineclare ko, acceptable niya yung letter, number, and then special character. Kaya po mas maganda double quotation. Pero kung number lang naman yung usapan natin, pwedeng equate mo na siya sa 0. O ngayon, kung meron decimal value, equate mo siya sa 0.0. Okay na yan kung may 0.0, no problem. Para lang malaman natin sa flowchart, gagamit ka ng data type na merong tinatawag na float. So, ibig sabihin, kailangan decimal value yung acceptable value ng variable na dineclare mo. So, yung mga ganun. Yun yung didiscuss ko next year. Para pag nag-code na tayo, alam niyo yung mga variable. Paano nyo ba i-declare yung data type? Magde-declare ka ng variable. Eh, yung variable mo ba, ano yung pwedeng i-accept? Depende sa problem and then depende dun sa data type na inassign mo. Okay, so punta tayo dito. So, flowchart natin. So, kung na-identify ko na yung variable ko, pwedeng word kunyari, gusto mo color equal to, yan, quotation, yan. Inano ko lang naman, shinortcut ko. So, pwede naman yan. Input natin yung C. And then, doon natin i-identify kung ano po ba yung C nyo. So, if natin, yung C daw, kapag small letter, kapag capital, no? Kasi case sensitive po sa programming. Kung ginamit nyo dito ay capital C, tapos nilagay mo dito small letter C, mag-error po yun, ha? Okay. So, C natin, gamitin ko yung equal to, yan. Yung equal to na yun, kasi kino-compare ko
yung value nung nilagay natin sa C, kung katumbas ba siya ng letter R. So, equal to natin siya. Lagyan ko lang ng R. Ngayon, lalagyan ko, rule po kasi to, rule po sa loob ng programming, kailangan may apostrophe po kapag po meron kayong pinapa-compare na letter doon sa variable mo. Unlike po sa double quotation ha, iba po yung trabaho po nito. So, kapag gumamit ka ng apostrophe, so ito pong nasa loob ng apostrophe, it means letter po yung usapan natin. So, lalagyan ko ng apostrophe. Ngayon, kung C equal to 1, no problem to. Okay, kapag number. Pero kapag letter yung gagamitin natin, again, rule, lalagyan nyo lang siya ng apostrophe R para po ma-accept yung R as a value para doon or kino-compare mo doon sa value ng letter C na variable. Tapos, lagay natin dito yung true and then input, or I mean, print natin yung tinatawag nating red. Yun. Tapos, mamaya na natin i-end. Tapos, false to. Lagyan natin ulit ng if C equal to capital letter B. Mamaya may small letter and then may capital, no? Pero ito muna yung nakalagay kasi dito. So, R, B, ito daw yung blue. Tapos, lagay natin dito yung isa pang diamond. False na to. If daw C equal to capital letter G. So, may green ka na. Ngayon, kung gusto mo lahat ng letter sa loob ng keyboard ay may katumbas na letter, madaming diamond po yun. Kunyari, gusto mo yung letter P, may pink. Yung letter V, violet. Yun, nagkakaroon ka. Kung gusto mo naman ng iba pang katumbas na kulay nitong red, o pwede mo rin naman baguhin na sa iyo po yun. So, false ko to. Ngayon, sabi kasi dito sa problem na banggit ay print error if there is no equivalent value. So, lagay ko dito yung false natin. So, error. Yan. Tapos, end natin yung program or yung flowchart natin. Yan. On-page connector po to para hindi po madali lang sa buhay i-end. Okay. Ayun. Tapos yan. Pag po, kunyari, ito yung monitor mo. Yan. Sabihin yan, enter color. Enter one letter. O kaya, enter one letter. Nilagay mo ay R. So, lalabas red. Ganun. Tapos, enter color, enter letter, capital B. Ngayon, ito kasi kapag nilagay mo small letter R, hindi niya mababasa. Ang mababasa niya lang dito is error po. So, papaano ma'am kung gusto mo pati capital and small letter ay pwede. Gamit ka nun sa logical operator. Ang gagamitin mo lang doon ay C equal to capital R and then or. Yung or po, nasa kahilera po ng letter P. Yung may backslash po sa bandang taas po. Yun po yung or natin. Or, C equal to small letter R. Yun. Tapos acceptable na yung small letter R. Mababasa niya yun as red. And then kapag naman small letter B, yun then same as nung kanina, B or small letter B. Yun. Gumamit lang ako ng or. Kasi syempre, or, small letter, or, capital. Unlike po yung end natin, nag-range ka, di ba? Yung less than equal to 4.00 and yung C, and S is greater than or equal to 3 point something something yun. So, nag-e-end ka. Question! Wala po. Sige, try natin kung number. Kung familiar kayo sa freshman, same lang din naman to. Selection pa rin yung binabanggit ko. Kunyari, pag pinindot mo sa keyboard ay 1, freshman. Yan, freshman. Pag 2, sophomore. Pag 3, junior. Kapag 4, ano ba? Ano yan? Senior. Kapag nilagay mo 5, ano ba tawag dito? Irregular student, kunyari ganyan. Kasi 5 years na sa loob ng high school, so irregular na. Bali, punta tayo sa
So, isang variable pa lang din 'to, mangyayari dito puwede nating variable is yung year. Equal natin siya sa 0. So, input natin yung year, in-input na yung year, in-identify sa year kung yung year ba ay equal to 1. Kapag yes, punta siya sa freshman or fresh ka pa kasi freshman, fresh ka pa. So, false dito kapag year equal to 2, sophomore, kunyari kinakaya pa, whatever. Tapos sa 'pag pinindot mo yung 3, kaya pa ba or puwede ka na mag-drop, for example, gano'n. Tapos 4, yun, ga-graduate na ako, gano'n. Yun yung selection. Ayos? So yun, gagamitin natin yung condition na yan. Ito yung mga yan, yung nilalagay natin sa diamond symbol na yan. O yan yung lalagay nyo mismo doon sa code mo. Kaya pinapractice na natin siya sa flowchart pa lamang. Okay, para nakikita niyo na kung paano gamitin yung relational operator, paano mag-condition, paano mag-selection, paano mag-sequential. So kung mapapansin niyo sa sequential, more on result lang ng result. Compute, result, tapos input, output, puro gano'n lang. Pero kung 'pag nag-selection ka na, ibig sabihin may tinatanong na kung ano yung katumbas nung in-input nung user doon sa keyboard niya or doon sa system or program na dinevelop mo. And then kapag nag-repetition ka na, ito na yung susunod kong topic, ibig sabihin, may pinapaulit-ulit sa'yo. Kunyari, print, ano pangalan ni ano? Print Romel Lopez ng 50 times. So, instead na yung 50 times na yun, ipiprint ko sa sequential ng 50 na parallelogram, for example. E di, i-repetition ko na lang siya. Mas maigsi pa. Ganun po yung nangyayari. So, yung repetition natin, also known as looping po na tinatawag. So, balik ako dito. Repetition consists of repeating steps on more than one set of data. So, yun po yung topic na susunod natin, yun yung tinatawag na repetition. So, ano yung repetition? Ang kailangan nyo pong i-identify nga po pala bago tayo mag-repetition. Meron po tayong tatlong bagay na kailangan i-analyze or isipin kapag magre-repetition ka. Kailangan dito yung tinatawag na initialization. Mamaya, explain ko ano yung initialization. Kailangan mo tinatawag na test for limit condition. So, kung mapapansin nyo, ano yung condition, yan yung ginagamit natin sa loob ng diamond symbol, yung may relational operator po, yung may greater than, may less than, and then equal to, not equal to. And then, meron ka pang isang kailangan i-assign or identify, yung tinatawag nating incrementation. So, kung alam ko, feeling ko sa iba, alam na may incrementation. Meron din itong tinatawag na decrementation. Okay? So, pwedeng mag-increment, pwedeng mag-decrement. So, ibig sabihin ng increment, ito po yung nag-a-add ka. Ito po yung nagma-minus ka or nagsusubtract ka or nagbabawas ka. Ito naman pong test for limit condition, kaya po siya test for limit hanggang kailan pwedeng mag-repeat or hanggang saan magsa-stop yung pag-loop po nung flowchart mo o nung program mo. So, kaya kailangan mo i-analyze yung limit condition by using a relational operator o yung nga tinatawag nating variable. And then kung ano man hanggang saan, hanggang 50 ba yan, 5 lang ba yan. So, ito yung tinatawag na condition mo. Ito na yung pang-stop mo, limit mo. And then yung initialization natin, dito natin tinitingnan yung variable mo, saan magsa-start yung pinaka-value mo or kung saan silang magsisimula. Kumbaga, usually ginagamit natin x equals to 0. So, ibig sabihin, ang initialization ko ay magsisimula yung value nung x na ito sa 0. Ngayon, kung x equals to 2 ko, ibig sabihin, ang initialization ko, yung value nung x na yan, magsa-start ng 2 na value. Kaya ito pong initialization, test for limit, increment or decrement ay nasa loob po ng repetition para magamit ninyo ng maayos yung looping.
Okay. So, paano yung incrementation? Ang incrementation, depende po iyan sa idadagdag mo na increment. Pwedeng +5, +2, +1. Ang magiging formula mo para sa incrementation, ito na yung formula mo. Kunyari, ano man yung variable mo, kung ito ay x na yung ginamit ko dito, so magkakaroon tayo ng increment. So, ibig sabihin ang initialization, test for limit, and incrementation, pwede na itong one variable lang. Okay. So, pwede yan, kahit ang dami niyang trabaho, isang variable lang yung gagamitin natin dito. Katulad nito sa initialization, yung initialization ko, mag-i-increment yung 0 ko ng kunyari +1. So, x ko equals to x plus 1. So, ibig sabihin, may 0 na value yung x plus 1, so automatic may 1. So, kung magwa-1 ka na dito, plus 1 ulit, yung x natin magiging 2 na yon. So, yung 2 natin plus 1 magiging 3, 3 plus 1 magiging 4. So, yung mga pag-add na nababanggit ko, incrementation na yung ginawa mo doon. So, kunyari, ginawa mo ay plus 2. So, yung 0 na yan, magiging 2, magiging plus 2 ulit, magiging 4. Kung ito naman ay 3, 3 plus 3 hanggang sa dumagdag ng dumagdag yung value mo and magsa-stop doon sa depende sa condition na dineclare mo or inassign mo doon sa test limit na conditions po. Subukan natin. Paano yun? Ito ba? Teka, decrementation nga pala. So, ito yung formula mo. Minus lang. So, x minus 1. Kaya lang, hindi po ito nagsisimula sa 0. Kung magde-decrement ka, dapat yung value niyan mas malaki syempre sa 1. Dahil magne-negative value to. Mag-error po yun. So, kung magde-decrementation ka, isipin mo muna paano mo i-decrement. Kasi nga, kung magkakaroon ka na walang value dun sa x, minus 1 lang yun. Negative value. So, ito, pwede natin to i-shortcut or ko lang, baka lang may makita kayo, SKL ko lang, share ko lang, ano. So, x plus plus, shortcut to para sa x equals to x plus 1. Pero kung mag-x equals to x plus 2 ka, hindi mo pwede gamitin yung x plus plus dahil pang 1 lang yan. Pwede ito ilagay mo na ng kompleto x plus 2. Ngayon, kung magma-minus 1 ka, x minus minus. O kapag po kayo ay nag-search sa Google tapos may nakita kang ganito, ano po ba yan? Yan po yung tinatawag na decrementation na symbol or nung shortcut natin. Ito naman ay for incrementation. Kung may nakita kang ibang letter dyan, depende sa variable na dineclare mo. Kung A++ yan, ito yung ginamit niyang variable. Okay? Subukan natin. Okay, ito. Design a flowchart and algorithm that will print hello 20 times. Okay? So, itong hello 20 times na to, syempre, sabi ko na, lagi kong tinatanong, ilang variable. Ilang variable gagamitin natin? Design a flowchart and algorithm that will print hello 20 times. Yeah, isa lang. Yes, isa lang. Dahil yung isa na yun, siya na yung looping or yung flowchart na ang bahala para makapag-print siya ng hello. So, tama po kayo. Very good kayo doon, ha? Napakagaling. Napakatalino talaga ng 1A. Sarap kausap. Okay, so meron tayong one variable. Siguro i-algorithm ko muna kasi first time natin mag-repetition ng flowchart. So, kung meron design number 1 natin, so yung 1 natin is define yung variable. Lagi number 1 to. Define the variable. Siguro let x be the variable. Variable to be used. Di ko na specific na siya yung magpiprint ng hello. Hindi na. Siguro ito na yun. Let x be the variable to be used. Ayun, pwede na to. Okay, number 2. Dahil sabi ko kanina, initialization, and then test for limit condition, and then after is yung incrementation or decrementation. Sa step number 2 natin, initialize natin yung counter. What is the counter? Yun po yung variable value mo. Initialize the counter.
or yung value of the variable. So, ibig sabihin, yung counter na yan, ano yung value nung x natin? So, start natin siya sa x equals to 0. Okay ba? May question ba doon? So, ibig sabihin, yung counter na yan, saan magsa-start? Initialize the counter. Ito siya. 0 siya. Okay? So, step number 3 natin, compute natin. Compute natin for counter. X equals to x plus 1. So, yung increment natin, so meron na akong variable, meron na akong initialization, meron na akong incrementation. Pupunta na tayo ngayon sa test limit or dun sa condition natin. Pero bago tayo mag-condition, input tayo ng value. Or input, pwede siguro gawin na natin, bago ako mag-input, kasi sabi naman dito 20 times. Siguro, to. Gawin ko, print hello na tayo. Print hello. Yan. Tapos yung number 5 ko is, 1, 2, 3, 4, 5. Test natin and determine if the value is equal to, equal to 20. Ngayon, test step number 6, siguro if the value is not equal to 20, repeat step 1. Ayun. Ay, hindi. Repeat step 2 natin. Repeat step 2. And then number 7, if it is not equal to 20, end the program. So, kung hindi siya equal to 20 ha, okay, punta na lang ako sa isang paint para mas maintindihan ko yan. So, sige, define the variable. So, meron na tayong x. Initialize natin yung counter. So, magsa-start siya sa x equals to 0. So, ang counter natin ay 0. So, compute for counter. Ito yung incrementation natin. X equals to x plus 1. Print natin yung hello. Test and determine if the value is equal to 20. If the value is not equal to 20, repeat step number 2. And then, kapag naman okay na, equal to 20 na siya, end the program. Okay, start tayo. So, start natin, start. Tapos, kapag gusto kong gamitin variable, syempre, prepare ko muna siya. And then, initialize ko siya. Counter ko is 0. And then, dahil 0 siya, pwede kong gawin ay, mag-ano muna ako, counter. Increment, x equals to x plus 1. And then, after po nun, eto binabase ko lang to yung nilagay ko dito ha. So, meron na ako nito. Yan, meron na ako niyan. Meron na ako nito. And then daw ito, print hello. So, print natin daw yung hello. Print hello. Tapos ngayon, test natin. Ito, test, indetermine if the value, and then yung if natin. So, lagay natin siya sa diamond. So, if daw na si xi equal to 20 times, yan, 20 times, or kung sakaling ginamit nyo x equals to 20, pwede din naman to running to, promise. Mag-run din siya. So, para lang, baka kasi ma-confuse kayo, ulitin ko, trial and error. So, kapag true tayo, wait lang Kapag x equals to 20, the value is not equal. So, mas maganda, false to. Lalagay ko dito sa aking flowchart ay ilalagay ko siya dito. Yan. Okay, false. Kasi ang nangyari dito, pag nag-input or I mean si 0, nandito si 0, nag-add siya ng 1, di ba 1 pa lang yung value nung x? So, ibig sabihin, yung 1 ba equal to 20 na ba? So, false yun.
So, babalik siya ulit dito and then mag-a-add ulit siya ng +1. Kaya may incrementation. Ngayon, dito naman natin lalagay kapag daw true, end na daw yung program. Yun. So, kung ito yung nasa monitor mo, yan. Ang magiging output mo dito ay sample natin ha. Tingnan muna natin. So, burahin ko to. Bura-bura. Yan. So, ang mangyayari dito, bago mag-print dito sa pinaka-monitor natin o doon sa square na yan, for example, yan yung monitor nyo or yung screen ninyo, yung value ng ating x ay 0. Yan, 0. Nag-add siya ng 1. So, 0 plus 1, edi equal natin siya sa 1. So, ibig sabihin, yung x natin, meron ng 1 yan. So, ibig sabihin, nung nag-1, pumunta siya dito sa parallelogram, nag-print siya ng isang hello. Okay? Ngayon, yung 1 na to, tinanong sa condition mo, ito kasi yung condition, tinanong to, yung pinaka-system mo, o dahil sa flowchart, equal na ba siya sa 20? So, ibig sabihin, kung hindi pa, balik siya dito sa step number 2, yung incrementation. So, ang mangyayari dito, yung 0 kanina natin, kasi na-hold na ni X yung 1 natin eh. So, ibig sabihin, 1 na to, plus 1, so 1 plus 1, yan yung parang flowchart tracing. 1 equals na to, magiging 2 na siya. So, ibig sabihin, nung naging 2 na dito na yung 2 bumaba, nag-print ulit ng hello. So, ilan na yung hello natin? Tama, may 1, may 2 na hello. 'Di ba? So, ulitin natin, kung may 2 na to, yan, equal to 20 ba siya? Hindi pa din. So, false statement, babalik. Yung 2 na dating kaninang 1 plus 1, magiging 3 na siya. So, 3 plus 1 equals to 4 na yung value ng x. So, dahil dito bumaba, nag-print ulit tayo ng hello. So, dito, dahil 3 pa rin ulitin ko 3 pa rin nandito nasa parallelogram, 3. So, lalagay dito 3. And then, tama ako, di ba? So, 3 to, babalik dito, so magiging 4 na yung value. Inano ko lang, in advance ko lang, baka pumalito kasi nalito din ako. So, 4 plus 1 equals to, ito na yun, 4 plus 1, naging 5 na siya. So, nag-print ulit siya hanggang sa dumami, and then magkakaroon ng 20. Pag nag-20 na hello na yan, mag-e-end na yung program. Question po. Opo, yan po yung gagamitin natin. Hindi muna sa code. Next time na po yung code. Visualization po talaga ang flowchart. Kailangan po talaga maano yung visualize mo. Yun na in terms of flowchart talaga siya. Ngayon, lahat ng mga ginagawa natin sa flowchart, lahat yun i-code mo. Kaya wait ka lang. Hindi, edi wala ka nang pinapaprint. Huwag ka na mag-flowchart kung gusto mo agad 20. Okay. Kayo nga, try natin. Gawin nyo to or gamitin nyo yung sample na to. Try ninyo itong problem number 2, yung repetition. Kahit flowchart na lang, sige, flowchart na lang. Pero kung yung algorithm na to, dapat, alam mo yan, initialize, compute, print, test, and then if. So, dapat alam mo yan. So, design a flowchart and algorithm that will print all even numbers from 1 to 50. So, try natin. Opo, add lang ng add yun. Kaya nga repetition. Tapos, kaya nga po, kanina binanggit ko, may test limit condition. Kasi ito po ang magsa-stop doon sa repetition mo. Kung hindi ka magli-limit, tuloy-tuloy lang yan. Yung nasa hello, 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 hello. Walang non-stop yan. Okay, try nyo to. Design a flowchart and algorithm that will print all even numbers from 1 to 50. Sige, baka
Hindi alam. Sige, paano kapag numbers lang, instead na printing hello, eto, tanggalin ko lang tong hello na to. Para mawala lang yung hello na yan. Yeah, mawala na yung hello na yan. Para numbers lang yung gusto mong makita, i-print mo lang yung variable mo. So, print x. Yan. Pag nag-print x ka na dyan, ang makikita mo dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, up to 20 po. Yun. So, hindi ka na gumamit ng, wag kang gagamit ng quotation dahil kapag gumamit ka ng quotation, 20 na x yung lalabas dyan. Okay? So, sige. Try po. Ito po. Design a flowchart and algorithm that will print all even numbers from 1 to 50. Repetition. Yan. So, gawin natin, instead mag-print ako ng hello 20 times, gawin ko muna siguro, mag-print muna tayo ng 1 to 20 na number bago tayo mag-print ng hello 20 times. Kasi dun sa module dun, ito kasi yung nakalagay na example. So, gawin natin, print tayo ng 1 to 20 or 1 to 10 para mas maintindihan ninyo paano mag-print ng hello po. So, baguhin ko lang yung tanong na to. So, game natin kasi baka malito paano nangyayari yun. Algo ko kasi first time natin mag-repetition na problem. So, i-algorithm ko lang siya. Sa number 1 ko, lagi nyo tatandaan yung madalas nating ginagamit, define the variable. So, define the variable. Gamitin ko na lang ulit yung let x be the variable to use. Wala naman specific na ang gagawin natin. Sabihin ko na lang, ito na yung gagamitin natin variable use. Yan. So, number 2 ko, initialize natin yung counter. Initialize the counter or yung counter, yung po yung ibig sabihin yun yung binabanggit ko initialization hanggang saan ka magsa-start. So ito yung panimula mo, kumbaga starting line mo, yung counter. So yung counter mo is equal natin siya sa x equals to 0. Okay. So etong counter, yan po yung variable mo. Saan magsa-start yung variable mo. Pero kapag nag-repetition ka kasi counter yung binabanggit. 3 po, is yung compute natin yung counter, compute for counter natin, which magkakaroon na tayo ng incrementation. So, ulitin natin. May initialization, may test for limit condition, merong incrementation. Ito na yung incrementation. So, magkakaroon ako ng x equals to x plus 1. And then, dito po sa test number 4 ko or algorithm natin is to print out name. Ay, hindi nga pala, hello nga pala gagamitin natin. Number muna. Print out value of x. Yan. Tapos, number 5 is test natin and determine if the value siguro is equal to 2 natin is less than na lang, less than or equal to 20. Yan. Gawin natin ganyan. Less than or equal to 20. Number 6 ko, if the value is not less than or equal to 20, gawin natin ay repeat step natin siguro. Kasi false to. If the value is not less than, yeah, tama. Sige, gawin ko pala greater than. Kasi kapag test and determine if the value is sige, gawin tama. Gawin ko true to. If the value is not, gawin natin dito, if the value is less than yun, is less than or equal to 20, repeat step 2. Or gawin, tama. Repeat step number 2.
and then 7 ko, if the value is greater than 20, end the program. Tama. Yun. Good. So, tama dito. Nagets nyo ba ako? So, kunyari, initialize the counter. So, from x equals to 0, compute natin para mag-count siya ng 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, nag-i-increment lang ako ng 1. X equals to x plus 1. Print out natin yung value ng x. Test natin kung siya ba ay less than or equal to 20. So, depende dun sa condition mo, kung yung less than or equal to 20 mo, gusto mo bang gawing false yun or gusto mo ba siyang gawing true? Ginawa ko, true yung gusto ko. Kasi katulad nina, nalito, bakit not? Kapag not, hindi maganda. So kapag 6, if the value is less than or equal to 20, repeat step 2. So ibig sabihin, kung value pa nung nasa x natin ay mas mababa pa sa 20, add lang siya ng add. Ngayon, kapag more than 20 na siya, stop na yung program. Tapos na natin yung 20 na yun. Tingnan natin ngayon sa flowchart kung tama po yung ginawa ko na to. Sige. Okay. So, start natin. Yan. So, ginawa ko ay variable or initialize natin yung x equals to 0. Input ko yung value ngayon nung x. So, input, sorry, teka. Initialize the counter, x equals to 0. 3 compute for counter equals to x plus 1. So, gawin natin, process to. Kasi compute yung word. So, ibig sabihin, wala akong i-input na x na value. Okay. So, process x equals to x plus 1. Tingnan ko ulit. So, compute initialize, compute for counter x equals to x plus 1. So, ayun, meron na ako doon. Tapos, nung tingnan daw namin noong x plus 1, ipiprint daw yung value nung x. So, print namin yung x na value. Print x. And then, pagka-print nung x namin, i-identify, tapos print out value of x, itetest natin yung less than or equal to 20. So, mag-diamond na tayo dito. Yan. So, if daw yung aming x ay less than or equal to 20, or pwede din, kasi sa module yata is nakalagay, is x is less than or equal to 20 and then question mark. Pwede din to or to. So kapag yes po yung inyong answer or true, oops, sorry. Yan, true, yes or true. Palitan na nga natin. Okay, true to. So ang mangyayari ay pag true, repeat step number 2. So, repeat step number 2. Or pwede dito na ako mag-increment na siguro. Step number 3 ko na. Yan. Wala naman nangyayari dito sa initialization eh. Okay na to. Tapos, lagay ko dito, pag nag-false na yung value, end na natin yung program. Tingnan natin kung tama po yung nilagay ko. Okay, game. Yung value nung 0, nung x natin ay 0. Yan. So, magpa-plus 1 siya. So, meron na value na 1 to. Kumbaga, sa monitor mo, mapiprint na yung 1 dito. Okay. Ngayon, kung may 1 na dyan na print na dahil nga po dito sa parallelogram, yung 1 daw ba ay less than or equal to 20? So, yung answer natin ay true. So, yung 1 natin na kasama nung x dito, nag-add ng 1. So, naging 2 na to, ipiprint ngayon na itong parallelogram. So, may 2 na dito. So, yung 2 na to is less than or equal to 20 ba? So, punta ulit kami dito. True po. So, yung 2 natin nandito, plus 1, magiging 3 na siya. So, ipiprint na naman dito. So, hanggang nagkaroon na ng 3.
So, meron tayong 3 ngayon, less than or equal to 20. True pa din. So, yung 3 dito, plus 1, magiging 4 na po dahil dito, ipiprint sa monitor mo yan. So, yung 4 na to, less than or equal to 20, balik ulit tayo dito, 4 plus 1, ipiprint ulit yung magiging result ng 4 plus 1 mo. And then, magkakaroon ka ng 5 dito. Hanggang sa dumami tayo, nagkaroon ng 20 na value yung x mo. Nung naging 20, pumunta ulit dito, 20 plus 1, naging 21 siya, hindi po ba? Dapat po pala kapag ganun, gawin natin siguro ay mapiprint pa siguro yung 21 natin, tama? Kasi kapag less than or equal to 20, mapiprint yung print x natin. Tama, di ba? Huy! Opo. O, gawin... Ano? Huy, ano ba? Parang wala akong Opo, tama kausap. po. Kasi Tama. mapiprint yung 21. 20 lang yung gusto kong makita. Tama, di ba? So, gagawin natin para hindi Yes. natin ma-print yung 21 na to, gawin ko, tingnan ko dito ilalagay ko dito yung parallelogram ko. Tapos, dito yung print x ko sa laging true. Tanggalin ko to. Lalagay ko siya dito. So, kung magiging result nito ay x equals to x plus 1, dito na yung diamond ko. Tapos, if natin, x is less than or equal to 20, dito yung true, andito yung parallelogram ko ng print x para dito. Para yung 21, hindi sumama. O, sinolve ko yung problem ko. Tanong ko, answer ko din eh. Ganun yun eh. Wala akong kausap eh. Maraming salamat sa tumulong question, kaya pa ba? Kaya ba? O ngayon, naka 20 na ako. Nakapag-print na ako ng 20. Ako na lang kaya nakapag-print na ako ng 20. Tapos, sabi nga kasi dito, print hello 20 times. So, para ma-print mo yung hello na 20 times, ganito pa rin yung magiging flowchart mo. Kaya lang, instead na yung x lang ilalagay mo sa parallelogram mo, hello. So, mapiprint na yun ng hello na 20 times. Ganun. Kaya lang magkakatabihan. Pero sa programming kasi, kung gusto mo nang magkaroon ng enter, gamit ka ng \n back for new line para hello pababa na 20. Yan. Yan. So, ito pa rin siya. So, hindi ka lang gagamit nung print x na to. Gagamitin mo, hello muna. Yan. Or dito, hello. Pero yan pa rin yun kasi nag-i-increment ng 1. Kaya mas inuna ko yung number para makita niyo yung value. So, nagkaroon ako ng 20. O ngayon, ayoko nung value nung x. Ang mangyayari ay hello na 20. So, instead na parallelogram x, parallelogram double quotation hello po gagamitin nyo. Saan nalilito? Sa lahat. Wag naman. Flowchart kung nakita ko na yung code ko, ay teka, mali. So, dapat mas mauuna muna yung condition ko bago yung printout nung result. Kasi kung mauuna muna yung printout nung result bago doon sa condition, yung 21 maipapalabas pa. So, kunyari, ito, kunyari, so kapag x equals to x plus 1, ilagay nyo na muna dito yung decision. Yan. Kasi, para ma-identify niya ng maayos, is x is less than or equal to 20. Kasi kung kanina, nandito yung parallelogram, ipiprint niya na kung ano man yung result ng x na to, ipiprint out niya na. So, tinanggal ko. So, ginawa ko ay, nilagay ko na muna yung condition para kung ano man yung mas maganda, pumasok sa true at yung magfo-false.
So, kunyari, dahil kanina, 21 na yung nakita kong result nito, dahil yung 20, nandito yung print x, di ba? Yung 20, bumalik siya kasi less than or equal to 20, so true pa rin yung answer, so babalik siya dito. Eh, yung 20, nagkaroon ng plus 1. So, obvious, yung x natin may 21 na value. Eh, nagparallelogram bago mag-condition, may 21 sa result. Eh, hindi dapat ganun. So, may mali. Dumagdag yung 21. So, ibig sabihin, in-adjust ko. Mas maganda na yung parallelogram ko nandito. Yung pinaka-x natin bago mag-repeat step nandito. 'Di ba? Tapos i-end mo na yung program. Ngayon, kung eto po ay 20, so may 20 plus 1 ka na, yung 20 plus 1 na yan, nagkaroon ng 21 dito, o dahil dito sa condition na yan, 21 less than or equal to 20, true or false, pasok na sa false, hindi niya na ipiprint to. Kahit nandito na lang. So, design a flowchart and algorithm that will print all even numbers from 1 to 50. So, instead na mag-algorithm ka, ito lang din naman yung gagamitin nyo. Papalit-palitan nyo lang naman yung condition dito. So, alam ko naman, feeling ko naman alam nyo na to. Flowchart na lang natin. Ayos ba yun? O, sige. Dito sa question na to, ilang algorithm? Opo. Isa lang, tama. Isa lang kasi even numbers lang naman yung magiging papalabas natin. So, dito sa ating flowchart, so start na natin siya. Game. Ano susunod natin dito sa flow line? Pagka-start. I-prepare ko ba initialization, no? Kasi sabi nga doon sa repetition, initialization, test for condition or limit, and then increment. Okay? So, may tatlo to. Isang variable lang. One variable. Ngayon, anong variable gagamitin nyo? Gusto ninyo? X na lang po lang. ulit, ma'am. Para mas madali. X natin. Equate natin saan? Even. Ay, ano po ulit? Equate ko siya sa, sige, 0. 0 po, 0. Sige. After ng na to, preparation. Ano po process? Process, sige. Ano lalagay natin sa process? X equals X plus 2. Sige. X equals to X plus 2. After nung process? Yung ano po, yung Decision. Mag-decision tayo. Sige, diamond. Ano lagay natin sa diamond? If, wait lang. Ano po ulit yung tanong, ma'am? If X Even numbers from 1 to 50. If X is equal. less than or equal to 50. If X is to, ano? Laurent? Equal to. If X is less than or equal to 50. Equal to natin? Dapat Less if than number. or equal. Kasi po dapat po if the number lang po yung mapiprint. Tama. Tama. Even. Even number lang yung mapiprint. So, pag nag-3 po yan, ibig sabihin fail po, di ba? Yes. True na natin para mayari. Less than or equal to 50, true. Dito, false. And then, kapag po nag-true tayo, parang kanina lang, de-print natin yung value ng Print. x. Okay. Tapos, balik natin siya dito. Yan. Natin kung tama. So, para makuha natin even numbers, baka lang nalilito sa odd and even, 2, 4, 6, 8, up to 50 po dapat makuha natin ang result. So, ito po yung even numbers. Ang add po is 1, 3, 5, 7, 9. Tama, 9, 11, blah, blah, blah. So, punta tayo dito. X equals to 0. 0 plus 2. So, ibig sabihin may 2 na value yung x.
2 less than or equal to 50. True yung answer. Print natin yung 2. 2 plus 2 equal to 50. True. Print natin yung 4. 4 plus 2 equals to 6 po. So, 6 natin less than or equal to 50. X natin, print natin yung 6. So, tama po kayo. Dito po, yes, yan po yung tamang way. Good ba? O ngayon, para makuha natin yung add number, ano yung babaguhin natin dito? So, ibig sabihin ay magkakaroon tayo ng value na 3. So, meron tayong 3 dito. 3 is less than or equal to 50? Yes. So, ipiprint natin yung x ngayon. Ito yan pinrint ko na. So, nauna lang. 3 plus 2, magiging 5. Tama? So, 5 natin is less than or equal to 50. True siya. So, magkakaroon to ng 5. Tama kayo. Ito, tama na to. Kaya lang, missing yung 1 dito. Diba, no? So, gagawin natin, yung adjust na naman natin, yung ating parallelogram. Ganun lang yun. Tingnan mo, ha? So, start ko siya. Yan. Tama na yung yung value natin dito. Yan. Ayusin ko lang. X equals to 1. Print na muna natin to. Yan. Print X. Para kasama yung 1. Tapos, gawin natin ay increment X equals to X plus 2. Identify or if natin, if X is less than or equal to 50, true tayo dito. Tama, di ba? So, true ka dyan. Tapos dito, false yung statement. Ngayon, tingnan natin. X natin sa monitor, ito na yung monitor natin. So, X daw equals to 1. Nagpa-print ng X. So, yung X value nan ay 1. Yung 1 plus 2, nagkaroon na ng 3. 3 is less than or equal to 50. True. So, punta ako dito, pa-print daw nung result ng X. So, 3. 3 plus 2 equals to 5. So, magkakaroon ng 5 to. 5 is less than or equal to 50. True pa rin po. So, magkakaroon tayo ng repeat. So, meron tayong pinapa-print. So, meron tayong 5 dyan. So, 5 plus 2, magkakaroon ng 7. 7 is less than or equal to 50. True pa din. So, punta tayo dito. Pa-print nga po nung 7. Nakita tong 1. Kanina, puro 3 lang. So, yun lang yung i-adjust mo.